Hello guys, welcome uli. Welcome to my channel. Ito, meron tayong natapos sa trabaho. Ito, yung ginawa kong motorized toolbox. Actually, yung makina nito, yung nakikita nyo sa video, ito yung mga scooter na Yamaha. Inaayos natin. May patay na piston para umandar lang siya. Ngayon, ginawa ko to para hindi na ako nagtutulak ng kariton kasi napakabigat ng kariton. Tingnan nyo naman ang toolbox ko kung gaano karaming toolbox ang laman. Ayan, makikita nyo guys. Yan ang laman ng toolbox ko. Yan, napakayarap yung tulak niya pag ano. Ginawa ko to para hindi ako nahihirapan magtulak ng kariton. Makita nyo guys, napanda rin natin to para makita nyo. Simple lang to, padyakan lang. Ayan. Ready for action na siya. Para hindi na ako tutulak. Ito maganda kasi parang ano, upo ka na lang, tinawag ka, mabilis ang responde. Salamat guys. Sana masababayan yung mga iba ko pang na-upload sa YouTube. Thank you. Ito, marami tayong ano rito guys. Marami tayong ano rito eh. Yung tag dito. Scooter, lumang scooter. Ang dami ito, pwede pa to oh. Ano gagawin dito, ano? Motorized scooter. Ay, hindi, ano? Motorized scooter. Motorized toolbox. Adapt natin to para maganda. Pwede pa to, maganda pa to. Ang dami siya. Thank you guys, maraming salamat. Hello guys, ito ang nakuha natin, 60cc siya na Yamaha. Tignan nyo to. Kompleto pa siya, may carburetor pa siya. Ayan. Yamaha. Wala siyang kick. Wala siyang muffler. Pero may gulong siya ito. Ito, modified lang ito. Kung saan galing ito. Magaling. Mamaya linisin natin to. Palitan natin ng piyesa. Tapos paanda rin natin. Gawa natin ng bagong muffler to. Okay pa to. Nakamantar pa to. Mamaya linisin natin. Thank you guys. Tahimik siya, hindi siya maingay, yung tambutso. Yung tambutso. Maganda tahimik siya rito. May singaw.
Successful! Good!